Papatupad po ng batas trapiko sa TPLEX. Pinaigting po ng LTO Region 1 para sa detalye ng balitang yan. Kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Patuloy na pinaiigting ng Land Transportation Office Region 1 ang pagpapatupad ng batas trapiko sa kahabaan ng Tarlac-Pangasinan La Union Expressway o TPLEX at iba pang pangunahing kalsada sa rehiyon. Sa tulong ng mga lokal na pulis at expressway patrol, isinasagawa ang tuloy-tuloy na pagmamanman at operasyon upang masiguro ang pagsunod sa Republic Act No. 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code, pati na rin sa iba pang batas na nagtataguyod ng kaligtasan sa kalsada. Kasama sa mga aktibidad ang road inspections, dokumentasyon ng mga paglabag sa trapiko at pagbibigay ng tulong sa mga motorista na nangangailangan. Kasabay nito ay sinagawa rin ng kampanya para sa tamang kaalaman at disiplina sa kalsada upang maipabatid ang kahalagahan ng pagsunod sa batas trapiko. Layunin ng hakbang na ito na maiwasan ang aksidente, mapanatili ang maayos na daloy ng trapiko at protektahan ang mga motorista. Ayon sa tanggapan, pangunahing prioridad ang kaligtasan ng bawat motorista sa pamamagitan ng maayos na pagpapatupad at pagsunod sa batas. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.